For the invocation, may I call our club secretary, the beautiful Faye Austin, for the opening prayer. You can share now, Mate Faye. Tayo po ay manalangin. Ilagay natin ang ating sarili sa presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Aming Ama sa langit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin at pinapasalamatan sa aming buhay, karunungan at kalakasan. Salamat sa kapatawaran ng aming pagkakasala, sa kaligtasan, sa kapahamakang walang hanggan, at higit sa lahat, salamat po sa kaloob mong buhay, magpakailanman sa piling mo. Lumalapit kaming muli na may kababaang loob, humihingi ng iyong gabay sa aming pag-uusap patungkol sa kapakanan ng mga bata. Ikaw ang mamuno sa usaping ito. Pinangahawakan namin ang sinabi mo na let the little ones come to me, do not keep them away. Patunay na may mahalagang puwang sa puso mo ang mga bata. Isinasamo at dalangin namin sa iyo, O Diyos, ikaw ang maging alab at init nila sa gitna ng malamig na mundong ito. Ikaw ang maging liwanag sa madilim na paligid. Ikaw ang maging kabusugan at kasapatan sa kanilang kawalan. Ikaw ang maging kapahingahan sa kanilang paghahap at kapaguran. Ikaw ang maging muog at tahanan sa kanilang kinaroroonang ilang. Ikaw ang maging tanggulan at pag-iingat sa lahat ng hilahil. Ang maging kapayapaan sa kaguluhan sa mundong ibabaw. Ikaw ang maging ama na kumukupkup at umaaruga sa kanila. Sa mga batang nilalamig, nagugutom, nadidimlan, napapagod, nawawalan ng pag-asa, natatakot, nalulungkot at lalo sa mga nag-iisa at walang kumakalinga sa sanlibutan ito. Higit kanino man, ikaw o Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat ang may magagawang pinakamainam para sa kanila. Dinggin mo ang kanilang mga hinaing. Gamitin mo po kami sa kapakanan nila, ayon sa banal mong kalooban at layunin. Ang lahat ng ito ay isinasamon namin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Purihin at luwalhatiin ka sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Sir, are you seeing my presentation now? Yes. Okay. I'm here to share with you some ideas on the dangers of the internet. Shown on the screen is the scope of my presentation. First, let me introduce to you our unit, the PNP Anti-Cybercrime Group. The PNP acknowledges the problem of illegal activity and crime victimization in cyberspace, a challenge it shares among developing countries in Southeast Asia and in other parts of the world. Hence, the creation of the PNP Anti-Cybercrime Group. Our group was inaugurated on March 20, 2013, under the able supervision of no less than our first ever ACG Founder Director, Police Major General Gilbert SOSA. The mission of our unit is to implement and enforce pertinent laws on cybercrime and other related crimes and pursue an effective anti-cybercrime campaign. The vision that we have adopted is that by 2025, the PNP Anti-Cybercrime Group shall be a highly responsive and dynamic unit towards the attainment of a safer cyber environment. To identify and differentiate the group among other PNP offices, clear-cut function was established. Among the functions of the group are shown on the screen: to investigate all cyber crimes, conduct data recovery and forensic analysis, provide operational support, formulate guidelines, conduct vulnerability assessment, establish and maintain a modern digital forensic laboratory, conduct specialized training and seminars, and maintain linkages with other offices.
The unit is headed by our director in the person of Police Brigadier General Marvin Manuel P. Pepino. The Deputy Director for Administration is Police Colonel Joel B. Doria, and the Deputy Director for Operations and the current Chief of Staff is the Police Colonel Lope Mayulin. The unit has 4 divisions: the Administrative and Resource Management Division, Operations Management Division, Investigation Management Division, and Legal Affairs Division. It has 6 support units, namely the Digital Forensic Unit, Cyber Patrolling and Intelligence Unit, Cyber Security Unit, Cyber Response Unit, Cyber Financial Crime Unit, and the Women and Children Cybercrime Protection Unit. At present, we have 16 regional anti-cybercrime units strategically located at Cordillera, La Union, Tuguegarao, Pampanga, Laguna, Mindoro, Bicol, Iloilo, Cebu, Tacloban, Leyte, Zamboanga, Cagayan de Oro, Davao, General Santos City, Butuan City, and Bangsamoro Autonomous Region. We also have provincial anti-cybercrime offices in the province of Bohol, Rizal, Iligan, Baguio City, Davao City, Sultan Kudarat, and Camiguin. Likewise, PNP-ACG have also satellite offices in the different districts of Metro Manila. The 4 major deliverables of our office are cybercrime investigation, which includes arrest of cybercriminal and seizure of electronic evidence. Second is digital forensic, which includes the conduct of computer forensic examination, cell phone forensic examination, and video forensic examination. Third is cyber patrolling. This is the conduct of social media exploitation and information gathering over the internet. And last is cybersecurity, which includes vulnerability assessment, penetration testing, and creation of cyber bulletins, tips, and advisories. We shall go with the legal system, the Philippine legal system. The primary law enforced by the PNP Anti-Cybercrime Group is RA 10175, or the Cybercrime Prevention Act of 2012. It is an act which defines cybercrime and provides for the following: prevention, investigation, and suppression of cybercrimes, to include the imposition of penalties and transgression. Other cyber-related laws being implemented by the PNP-ACG includes RA 10173, or the Data Privacy Act of 2012, RA 9775, or the Child Pornography Act of 2009, RA 9995, Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009, RA 8792, or the Electronic Commerce Act of 2000, and RA 8484, Access Devices Regulation Act of 1998. Apart from this, sir, ini-implement din po namin lahat ng laws na included sa Revised Penal Code in such a way that pag in-relate nyo po siya sa cybercrime, when it is done online, the degree is always 1 degree higher po ang penalty sa mga cybercriminals. So better po na kung yung offense na nakamit nila ay nasa Revised Penal Code at ginamitan po ng technology, much better po na i-apply ang cybercrime law para po yung penalty doon sa offender ay mas mataas po. Let me present to you the cybercrime statistics and trends. For calendar year 2020, the top most prevalent cybercrimes recorded from January to August are online scam, followed by online libel, identity theft, anti-photo and video voyeurism, online threat, followed by system interference or hacking, illegal access, unjust vexation, ATM or credit card fraud, and robbery with intimidation of person. Based on records of the cybercrime investigated by our unit, cybercrime increases yearly. As you can see on the graph, sir, nag-blow up po ang cybercrime recorded ng 2019. It's for the reason na na-reorganize po na-restructure po ang unit namin noong 2018. Henceforth, nagkaroon po kami ng presence nationwide
Yung lahat po ng offices na binanggit ko na establish po ng 2018 at 2019, hence mas napalapit po kami sa tao, mas madali po nakapagreklamo ang tao. Kaya po nag-blow up ang 2019 record natin. And for 2020, kahit po nagkaroon tayo ng pandemic, hindi pa po tapos yung period and kakaunti po ang na-record kasi po hindi makalabas ang tao. But we are expecting na habang binababaan yung limit sa paglabas ng tao, mas marami pa pong maiengganyong makapag-complain dahil marami sa atin ang nag-online transactions during the pandemic period. And also, nag-open na rin po kami ng avenue para makapag-complain ang mga tao online. We have the e-complaint on our official website. The dangers of internet. There are different types of cybercrime modus operandi that is being done on the internet. Most of the traditional crimes have their online counterpart. And apart from this is the use of technology. It is the only difference between a cybercrime and the traditional crime, but also it includes the scale, the reach, and the speed. First to discuss is child pornography. Children lure to post nude via internet, sometimes even by their own parents. Suspects or operators of online child pornography offers money as payment to the parents or guardians of the victim. They offer the online viewing of the nude picture or video of the victim to customers on the internet. Payments are made to the suspect by the customer through ATM or credit card before the actual viewing. Actually, sir, ang mga reason po, kung makikita nyo, may mga magulang na ninilure ang mga anak nila. Siguro po dahil sa kahirapan. Ang kanilang primary reason, pagka po nahuli sila is, hindi naman nahahawakan or physically nahahawakan yung mga bata at na-exploit sila. Pero tandaan po natin, ang child pornography, hindi yan nagtatapos sa paghawak lang sa bata. Kasi po tumitimo yan sa isip ng bata na minsan naging biktima sila. And dadalin po nila yan hanggang paglaki nila. Hindi lang po kasi sa pagiging bata nag-i-stop yung effect na dinadala ng child pornography sa bata. Kaya ina-advise po namin talaga na ang bata, kung as much as possible, huwag i-expose online. Since ngayon nga po online na ang learning, we cannot go away with it. Henceforth, ang ina-advise lang po namin is gabayan natin ang mga bata as they go through the online classes so that we can see to it na sa online class sila nagpupunta at hindi kung saan-saan sa internet. Next is cyberbullying. The main ways kids threat each other online. This refers to any severe or repeated use by one or more students of a written, verbal, or electronic expression, or a physical act or gesture, or any combination thereof, directed to another student. This can be done through posting unwanted pictures, messages to social media platforms, sending harassing text messages, hacking into one's gaming or social networking profile, being rude or mean to someone in an online game, spreading secrets or rumors about people online, pretending to be someone else to spread hurtful messages online, and recording unauthorized videos and uploading them. Sir, ito po, maiko-compare natin to sa regular bullying. Ang difference lang po nito, it is done online. Pero po pag bullying kasi, it should be resolved within the premise of the school. Umaakyat lang po ang kaso sa amin, na-elevate lang po ang kaso pag hindi po ma-resolve sa school. Pero by mandate ng school po, dapat sila ang nagre-resolve ng kaso. Kung hindi po ma-resolve sa level ng school, iaakyat sa DepEd or sa CHED before po dadating sa police. Kasi po mga bata ang involved dito. Hindi po naman natin pwedeng i-prosecute ang mga bata. Henceforth, kung pwede pong daanin sa paraan na magagawa sa level ng school, doon po natin sinosolve yung mga ganitong klase ng problema. Ito po ay aming advocacy lang na ipaalam para sa lahat na yung bullying hindi lang sa loob ng classroom or sa loob ng premise ng school nangyayari.
The more we expose our children, the more they become vulnerable to this kind of modus. Kasi bata po yan eh, hindi natin maiiwasan na nagbibiruan, naglolokohan. Pero yung effect po kasi nung cyberbullying sa bata, hanggang pagtanda rin po yung kagaya ng child pornography. Iba po kasi pag bata ang naging biktima. Hindi po kagaya ng matanda na kalimutan lang, okay na. Pag bata po, pag na-embed sa isip nila na naging biktima sila simula pagkabata, dala-dala po nila yan hanggang sila ay tumatanda. At iyon na rin po ang kanilang magiging base ng kanilang kung ano man ang magiging attitude nila paglaki. It forms part of their personal characteristic na po. Naka-embed na sa kanila yun. Next is cyber squatting. This is the acquisition of a domain name over the internet in bad faith to profit, mislead, destroy reputation, and deprive others from registering the same. If such a domain name is similar, identical, or confusingly similar to an existing trademark registered with the appropriate government agency at the time of the domain registration, identical in any way similar with the name of a person other than the registrant. Ito po kasing cyber squatting, pareha rin yan sa squatting na normal po, yung physical squatting sa bahay. Ito naman po kasi yung pagpaparegister po natin ng pangalan, ng address ng URL ng website natin. Say for example po, kayo Rotary, meron po kayong official website. Without you knowing it, meron na po nakapag-register ng pangalan yan. In-acquire nila para mapagkamalan sila na sila yung legitimate na Rotary Club, and minsan po ginagamit sa panloloko ng tao. Ito po ay isang offense din dahil kagaya po ng Philippine National Police, kung may mag-register po ng name namin, kami naman po yung known na institution, we have the right to file a case. Online apps. The online app by itself is not prohibited. It is even encouraged, most especially during this pandemic time, wherein people are limited by the authorities to go out of their houses. It has been a practice to do online shopping, online selling, and even online financial transactions. We should be careful in downloading online apps, for it requires a lot of permission from your devices, and it is recommended to download only from reputable known sites. Ito naman po, ito yung mga dinadownload natin sa gadget natin. Be very careful lang po tayo kasi as we examine these online apps, hindi po lahat kasi sa legitimate or sa known sites tayo nagda-download. Usually, pag kailangan natin ng kanta, download lang tayo sa kung ano-anong site. Meron po kaming isang na-examine na isang application. For example, yung cellphone na nabili nyo, walang camera or walang flashlight. Flashlight na lang po. Pero pag tinignan nyo po, di ba usually pag nag-download po tayo, click lang tayo ng click ng next. Hindi na po natin binabasa kung ano yung mga terms and conditions ng app. Without us knowing, binibigyan natin sila minsan ng permission na ma-access ang ating contacts, ang ating profile, everything na nasa phone natin. Kasi po, binigyan na natin sila ng permission para i-access yun. Kaya po tayo, pag mag-download pa tayo ng mga online apps, be very careful po tayo kasi iba't ibang permission po ang ibinibigay natin. Kagaya po na mag-register tayo halimbawa kay Facebook. Kung napansin nyo po, nagkaroon dati ng balita na si Facebook, lahat ng ipinost nyo kay Facebook, lahat ng pictures na inalaw nyo kay Facebook na ma-share, lahat po yun pagmamay-ari na ni Facebook. At binigyan po natin sila ng permission once we agreed doon sa terms and condition nung nagre-register pa lang po tayo. Kasi hindi po tayo very lenient sa pag-check kung ano po ang mga hinihinging permission pag nagda-download tayo or nag-join tayo sa isang site. So we must be very careful po. Next is phishing, wishing, and smishing. Have you ever experienced receiving text messages or emails from unknown senders? Have you ever received texts informing you that you have been selected as lucky winners in a certain raffle draw? Beware, you might be a victim of this type of modus. Phishing is an online crime which a target or targets are contacted via email by someone posing as a legitimate institution to lure individuals into providing data such as personal identifiable information,
banking and credit card details, and even passwords. Ano pong pinagkaiba nito sa phishing? Sa phishing naman po, through phone, through voice, tumatawag po sa atin, nagpapakilala, taga-bangko ako, kailangan kong malaman, kailangan i-update ang records mo, henceforth, ibigay mo sa akin ang account number mo. Minsan pati one-time PIN, which is not shareable to anybody, isinashare natin. Kaya nagiging biktima po tayo. Remember po, ang one-time PIN, ipinoprovide yan ng bangko as another layer of security para po ma-assure yung bangko na yung nagtatransact sa kanila ay yung legitimate owner ng account. So we must never give any passcode or one-time PIN given to us by the banks. Ano naman po ang difference nito sa smishing? Smishing is done through short messaging system or sa text. Kung mapansin nyo po, minsan nakaka-receive kayo ng text messages, advertisements, or galing sa unknown numbers. Tandaan nyo po, pagka galing yan sa legitimate institution, usually pangalan ng institution na nakalagay. Pero pag number po ang nakita nyo, kahit hindi complete 11 digits number, say for example, 500 or 5,000 lang ang lumabas sa sender. Galing po yan sa internet. Henceforth, mahihirapan po tayo mag-trace kung saan galing. So be very careful po tayo sa pagsagot natin sa mga nanloloko through smishing, phishing, and vishing. Another modus is the swindling or estafa. This is the online scam. Dito po, dalawa ang biktima. Minsan seller, minsan buyer. Ang buyer nagbayad, hindi dumating ang produkto. Ang seller nagtinda, ipinadala ang produkto, hindi nabayaran. Ang buyer po, minsan binili ang produkto, dumating peke. Minsan kulang. Yan po ang mga scam na nangyayari over the internet. As much as possible, kung magdi-deal po tayo ng purchases online, as much as possible, kung pwede lang po is cash on delivery. Wag na wag po tayong magbabayad, lalo na kung malalaking items over the internet. Kasi hindi po natin ma-assure na dadating talaga ang produkto sa atin. Kahit legitimate seller pa po, meron pa rin po nagiging problema. Kagaya po sa mga commonly used apps natin, say for example, Lazada, Shopee, hindi po nila ina-assure yung mga vendor nila kasi hindi naman lahat sila talagang naka-registered directly kay Shopee or kay Lazada. Kaya be very careful po tayo. Magbasa rin po tayo ng blogs at saka yung mga feedback kasi magandang input din po iyon bago tayo mag-post ng ating orders online. Next is internet love scam. An internet love scam or a romance scam is a confidence trick involving feigning romantic intentions toward a victim, gaining their affection, and then using that goodwill to commit fraud. Ito po, yung mga nakakilala natin sa internet, tandaan po natin, hindi natin sila kilala. They are strangers to us. Minsan nga po, nagpapakilala ng long-time friend or childhood friend natin, pero minsan, tinitake lang yung identity ng tao pero hindi po sila iyon. Bakit nila nalalaman ang background natin? Kasi halos lahat na po ng information sa pagkatao natin, i-share natin online. Kaya pag sinearch po nila, pag gusto nilang aralin yung profile natin, tayo po ang willing na nagbibigay ng information. Anything po na nakapost sa mga social media sites, ay nakikita ng ibang tao. And anything you share on the internet will always be on the internet. Romance scammers create personal profile using stolen photographs of attractive people for the purpose of asking others to contact them. Communications are exchanged between the scammers and the victim over a period of time until the scammer feels that they have connected the victim enough to ask money. Minsan po, hindi lang ito nangyayari sa online. Pagka hindi pa po sila na-satisfy sa pakikipag-usap online, para mas maniwala yung biktima, tinatawagan, or minsan nakikipagkita pa sila. Online modeling scam. With this modus, the suspects disguise themselves
as online modeling scouts. They will send flattering messages. They will ask for sample modeling photos. They will offer considerably huge amount of cash. They will ask for sensitive photos as a requirement for the selection process, which will eventually lead to extortion, rape, and even murder. Ito po, marami na po kaming kasong hinawakan nito sa mga remote areas, lalo na po sa 4A, kasi marami po doon batang yung nakatira sa tabi ng riles na madaling biktimahin. Kasi po sila gusto nila makapag-aral. Henceforth, ito pong mga cyber criminals na ito, hahanapin sila o offeran sila. Minsan nga po pakainin lang sa fast food, okay na sa kanila. Pangakuan na bibilhan ng school supplies or gadgets, nagiging biktima na po sila nito. Napipicturean sila without them knowing kahit picture ng bata na ibebenta online. Lalo na po yung may mga sensitive na parts na nakalabas, kagaya po na makita nyo sa mga pictures. Online predators, those seeking to ensnare our children. The internet is a perfect forum to meet new people, but some with malicious intent use it to befriend your child. Internet predators are expert manipulators, able to foster a relationship or dependence with a teenager. Most prey on teenage desire to be liked, their desire for romance, and their sexual curiosity. Ito po, pag hindi po nabantayan ang mga bata online, napakarami pong cyber criminals na nag-aantay sa kanila. Madali po kasing takutin ang bata, madaling paniwalain, lalo na po yung mga problematic child. Yung pong kulang sa atensyon, kasi po sa internet, maraming willing makinig sa kanila. Akala nila lahat ng namimit nila on the internet, totoo. Hindi po natin alam, yan ay may mga ill motives. Kasi sino naman po ang mag-aaksaya ng panahon ng internet connection na bayad para lang po maghanap ng kakaibiganin. Siguro po yung mga well-off or nakakarangya sa buhay or talagang wala makausap, meron din naman pong magagandang side. Pero we should be very careful kasi po hindi natin nakikita eh. Kahit yung tao nga pong kakilala natin, pwede tayong lokohin. Much more yung taong hindi natin kakilala. Online extortion, or in colloquial term we use sextortion. It is a form of sexual exploitation that employs non-physical form of coercion to extort sexual favor from the victim. Ito po, nagpe-pretend yung suspect, minsan na babae sila. At kadalasan po, ang biktima nito ay mga kalalakihan. Usually po, yung mga naka-assign sa remote areas, malayo sa pamilya, naghahanap ng affection galing sa ibang tao. Kasi po, ang ginagamit ng mga cyber criminals with this modus, nagre-record na sila ng video. Yung pong itsura na madaling makaengganyo ng mga lalaking naghahanap ng kausap sa internet. Tapos, pagka naipakita na po nila yung video, without the victim knowing that it is already a recorded video, minsan nga po lalaki or galing sa LGBT, ang mga nasa behind this criminal act. Hindi po kasi natin nakikita kung babae o lalaki ang nagpe-perform kasi recorded nga po yung video. After nyo makita yung video, kayo naman ang i-entice nila to do the same. Without you knowing, on the other side of the net, nire-record nila kayo. Pag na-record na po, gagamitin na niya yung panakot sa inyo. O, kilala ko ang kaibigan nyo, kilala ko ang pamilya nyo. Ngayon, meron na akong hawak na video nyo. Pwede ko to ipamigay sa kanila. Pwede ko to ibenta online. Without you knowing, ine-extort ka na niya, hinihingan ka na niya ng pera. Ang masama pa nito, minsan sexual favor po ang hinihingi, hindi lang po pera. So we should be very careful na pagka po nasa internet na, wag po tayong gagawa ng something na pagsisisihan natin sa huli. Kasi hindi na po natin mababawi once it is posted on the internet. Next is scandal. Scandal is a circumstance or action that offends propriety or establish moral concepts or disgrace those associated with it. Karugtong din po ito nung previous topic ko, which is sextortion. Ito naman po, ini-iskandalo ka.
Halimbawa po, kilala ka sa lipunan or say politiko or known ka sa community mo, may advocate ka ng isang adhikaing maganda, may mga intention po kasing hindi maganda over the internet. Naglalabasan po to usually pag malapit na ang eleksyon. Yung paninira po sa kalaban sa partido, kalaban sa politika, kalaban sa negosyo, yan po. Yan po ang madalas na ginagamit na modus para sa mga taong medyo may katayuan po sa buhay. Next is email spoofing. It is when someone sends an email with a forged sender address. Typically, the sender's name or the email address and the body of the message are changed to mimic the legitimate source such as bank, newspaper, or company. Ito po, nagpe-pretend sila na bangko sila. Magpapadala sila ng email. Kung mapansin nyo po, very careful po tayo sa pagbukas ng email. Kailangan po, kung iyan ay halimbawa government institution, ang official email po ng government is .gov.ph. Pag eskwelahan, .edu.ph. Pag sa Philippines po. Pagka po ang mga email na dumadating sa atin ay hindi galing sa legitimate sender. Say for example, from BPI, bpi.com.ph. Pag nasingitan po yan ng isang letra lang, ibang email account na po iyon. Hindi na po yun galing sa legitimate sender. Ginagaya lang po nila yung bangko. Next is online libel. This is committed through text messages, emails, posts on social media accounts, blogs, websites, and online news. Kung ano man po yung elements ng libel sa Revised Penal Code under Article 355, which includes imputation, accusation of a discreditable act or condition to another, publication of imputation, identity of the person defamed, and the existence of malice. Ito po, presence din po nitong mga elements na ito ang hinahanap sa pagpa-file ng online libel. Ang pinagkaiba lang po, ginamit ang internet. Pag nag-file po tayo ng online libel, kung directed po sa atin, kung tayo po ang biktima, maiko-consider po natin tayo ay biktima kung ang picture natin ay mismo nakapost kasama yung libelous statement or yung buong pangalan po natin. Hindi po pwedeng nickname lang ang ginamit sa atin. Kasi po, marami naman tayong kapangalan. Marami pong pwedeng mag-pretend na kapangalan natin din. So, hindi po tayo makakapag-file ng online libel kung hindi po identified na tayo mismo yung na-biktima. Identity theft means the intentional acquisition, use, misuse, transfer, possession, alteration, or deletion of identifying information belonging to another person, whether natural or juridical without right. Ito naman po yung pagke-create ng isang account na nagpo-portray sa atin. Say for example, sa Facebook po, ano po ba ang requirement para makapag-create tayo ng Facebook account? Isn't it the cellphone number lang ngayon makakapag-create na tayo? Ano po ang ating assurance na ang cellphone number ay sa atin? Wala po, kasi hindi pa nare-regulate ang pag-release ng number ng cellphone. Marami pa rin pong gumagamit ng prepaid na cellphone, na SIM card. Henceforth, pwede sila mag-create ng account. Gagayahin lang, ida-download lang ang picture natin na i-share natin online, mag-create sila ng account. Ang masama po nun, i-friend nila, pati friends natin. Magpe-pretend tayo talaga. Ang kadalasang binibiktima nila, pamilya natin, kaibigan natin. Bakit? Kasi trusted nila tayo. Say for example, sinabi mo, may sakit ka, nanghihingi ka ng tulong. Madali silang magbigay kasi nakita nila, profile picture mo. Without them knowing, hindi ikaw yun. Kasi may mga tao nga po hindi pa nagagawa ng Facebook account. Meron na pala silang account pag chinek nila. So be very careful po tayo sa lahat ng ipinopost natin sa internet kasi nakashare po iyan. Kahit po sa ang social media platforms, pwede po iyan makuha ng cyber criminals. Kaya ilimit din po natin yung information na i-share natin.
Huwag po lahat ng personal information ay i-share po natin. Online threat. The threat was committed through text messages, emails, posts on social media accounts. Suspect may not need any internet access or smartphones. They look for vulnerable people to this kind of modus. Ito po, madalas ang biktima nito, yung madaling takutin. Sino ang madaling takutin? Yung mga bata. Kasi po ang mga bata, once na natakot mo na siya, minsan, lalo na sa magulang, lalong hindi sila doon magkukwento. Minsan nga po, magkukwento yan sa teacher, sa kaibigan, or sa kapatid. Pero bihirang-bihira po ang case na una silang nagsusumbong sa magulang. Kasi po, di ba tayo pag nagkakamali nung bata tayo, ang pinaka-iniiwasan nating makaalam yung magulang natin. Ganyan din po sa online threat. Pagka po kasi sila nakikipag-usap sa internet at hindi natin nababantayan, usually mas lalo na lang itinatago sa atin. Kaya pag tinakot na sila, hindi na sila makapagkwento kasi hindi po natin alam kung ano yung nangyayari sa kanila eh. Kaya kung hindi pa po of legal age or hindi pa talaga matured yung mga batang gumagamit ng internet, huwag po natin silang hahayaang mag-isa. Lagi po natin silang gagabayan sa paggamit nila ng internet. Another danger on the internet is hacking. These are activities practiced by individuals, organizations, and nations in order to gain unauthorized access to computers and technology-dependent system. Ito po kagaya po nung na-share kanina before po ako nagkaroon ng talk ko, yung video na ipinrovide. Pwede po kasi ma-infiltrate ang mga information systems. Kagaya na lang po ng nangyari noong nakaraang election sa COMELEC na may nakapasok sa database nila, henceforth na-compromise po yung system nila at na-download. Hindi lang po natin alam kung ano ang reach at damage na nagawa nun, pero lahat po ng registered voters ay nandoon. Henceforth, baka lahat po tayo talaga naging biktima during that time. Anti-photo and video voyeurism. In Tagalog, tinatawag po namin to boso, pamboboso. Any person who possesses a nude photo or video of another person without his or her consent. Ito po, para maging free of liability tayo against anti-photo and video voyeurism, tandaan po natin, pag kukuha tayo ng picture ng isang tao, lalo na kung bata, with the permission po yan ng magulang, ng guardian, written consent, hindi po pwedeng verbal. Pagka po ipopost natin siya sa internet, it should also have a written consent na pinipermit tayo. Pero pagdating po sa bata, ito po yung written consent po ay para sa matanda. At nag-a-apply din po sa bata. Pero pag sa bata po, subject pa rin po tayo sa international law. Kasi internationally, pinoprotect natin ang bata. Henceforth, wag naman natin silang gawing biktima online. Kung pwede lang po, wag tayong mag-share ng anything about our children. Kasi masyado natin silang maagang ini-expose sa online world. Without us knowing, minsan yung mga achievement, di ba? Tayo mga magulang, proud na proud po kasi tayo pagka nag-first honor yung anak natin, ganyan. Ipo-post po natin yung mga certificates nila. Ngayon, yung cyber criminals, nagkakaroon sila ng idea. Dito pala ito nag-aaral, ganitong grade na pala ito. Ito pala ang school niya. Marami po siyang malalaman just because ipinost natin yung isang credential ng bata. Lalong-lalo na po yung mga mga ID natin, wag po natin ipopost kasi lahat na ng information nandoon na po. Nakashare na po iyon once na i-post na po natin. So much with the modus. Actually, iyan po yung na-request na i-present sa inyo kasi diversified po yung ating listeners. May teacher, may parents, merong Rotarians. Kaya iyon po yung mga napili namin lecture. Now for the internet safety. We should keep personal information professional and limited. Ito po yung lagi namin nire-remind. Hindi po natin kailangan sabihin sa lahat ng tao ang lahat-lahat tungkol sa pagkatao natin. We can do it privately. So, ilimit lang po natin yung i-share natin na information. Keeping your privacy settings on. Most of us po ngayon gumagamit na ng social media platforms. We should bear in mind na pagka
sign in tayo or nag-create tayo ng account sa isang social media platform, the setting by itself is public. Henceforth, nasa atin na po yun kung paano natin po tayong mag-transact, especially financial transactions sa mga free internet. Kasi hindi po natin alam kung anong security features or kung anong settings meron inilagay doon, kung anong information ang pwede nilang ma-capture galing sa device natin once nag-connect po tayo dun sa device nila. And be very careful of what you download. Ito po. Kasi po, marami na po, lalo na po sa mga free apps, may mga naka-embed na virus. Pag na-infect po ang ating device na ginagamit, pwede pong makuha lahat ng information na nakastore dyan. Say for example po, nakalagin ang iyong social media account. Tapos meron kang online transaction sa bangko na nandun din ang username password. Lahat po yan pwedeng mahagip. Kaya be very careful po tayo. Pag nag-download pa tayo ng mga application, sa legitimate sites lang po tayo pupunta. Sa known and trusted po natin. Huwag po kung saan-saan. Online safety tips. Ito naman po sa paggamit po ng internet. Be sure na pag gumamit po tayo ng ating mga accounts na nagkikreate tayo ng strong passwords. How do we create strong password? It should be lengthy. It should be a mix of upper and lower case letters, numbers, and symbols. Do not use personal information and do not use yung mga madali pong ma-identify sa atin na mga information. Yun po ang pag-create ng strong password. Next is make online purchases from secure sites. Huwag po tayong bumili kung saan-saan. Kasi minsan po nagbabayad tayo online, hindi dadating ang produkto. Be careful of what you post. Ito po, marami po sa atin ang nagpo-post ng mga whereabouts natin, mga bakasyon natin, mga bagong bagay na meron tayo. Yun po kasi naging tayo yung kumbaga apple of the eye tayo ng cyber criminals. Kasi po sa paningin nila, ito marami i-share, marami ko malalaman. Through social media malalaman ko na background niya. Alam ko kung kailan siya aalis kasi ipinopost niya yung upcoming vacation pa lang nakapost na. Yun po. Be very careful po tayo kasi mas nagkaka-idea po yung cyber criminals. Kahit po hindi cyber criminals, they have the idea na walang tao sa bahay natin kasi nakapost doon na aalis tayo, buong pamilya, magbabakasyon abroad or magbabakasyon kung saan. Henceforth, hindi po natin nasisecure yung ating mga iniiwan. Be careful who you meet online. Ito nga po, hindi po lahat ng nakikilala natin sa internet ay totoo. Unless personally, kilala natin yung tao. Minsan nga po, yun nga po nabanggit ko kanina, kahit po yung mga taong kakilala na natin, pwede pa tayong gawan ng hindi maganda. What more yung mga taong hindi natin kilala. Keep your antivirus and systems updated. Ito naman po, as a matter of protection naman po sa device na ginagamit natin. Pag nakakita po kayo ng updates na makakaganda information includes your email address, phone numbers, passwords, or anything na makakapag-identify po sa atin. Next is meeting. Meeting someone you have been in touch with online can be dangerous. Only do so with your parents. Ito po para sa mga bata. Yung pong mga nakikilala natin, hindi lahat yan totoo. Pwede po yan mag-pretend na mabait, pwede silang mag-pretend na bata, pwede silang mag-pretend na matanda, babae, lalaki. Anything pwede nilang dayain over the internet kasi hindi naman po natin sila physically nakakausap, nakikita. So we should be very careful with that. Accepting. Accepting emails, instant messages, and opening files, pictures, or texts from people you don't know or trust can lead to problems. Ito po, be very careful tayo. Dapat po, i-make sure natin na yung mga kausap natin online or sa text or sa email ay yung legitimate na dapat kausapin natin. Next is reliable. Someone online might lie about who they are and the information on the internet may not be true. Always check information with other websites. Pwede po natin i-counter-check yan. Kung may makita tayong isang tao na nagpapakilala sa atin, say for example, sa isang social media account,
i-check pa natin sa other social media platforms para ma-verify po natin yung pagkatao nung nagpapakilala sa ating sa internet. Next is tell. Ito for the kids. Tell your parents or career or trusted adult is something makes you feel uncomfortable or worried. Or if someone you know is being bullied online. Ito po, hindi naman po masamang mag-share tayo sa mga kakilala natin kung tayo ay nagiging biktima na. Kasi sila rin po ang makakatulong sa atin. Sa mga bata po, madali po silang maging biktima, kaya lagi po natin silang ingatan. That ends my presentation for tonight. Thank you and good day. Thank you very much, Ma'am Thank you, sir. CENA. That's a very informative insights para sa ating mga onliners. So on behalf of my club members to offer you or to award you this certificate of appreciation presented to PLTCOL Irene Cayetano SENA in grateful recognition of her invaluable support and exemplary contribution as the resource speaker during the virtual meeting of AngelNet Cyber Awareness Session 1, topic Danger in Internet, given this 9th day of October 2020, signed TP MONTILLA, Rotary Club of ERMITA, Manila, TP GILBERT, si SOSA, Rotary Club of Metro Antipolo. So virtually po ma'am, amin lang ipapadala ito sa inyong opisina. Thank you very much, sir. So huwag sanang magsawa at marami pang sa district namin ang mangyayaring mga ganitong pagtitipon through the coordination with TP GILBERT. Yes po. Thank you po, sir.